I'm here. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. Ayan yung palayan, guys. Yung tractor, nilalagyan siya ng 이거 뭐예요? 아보노? 발자국이가 있는데? Ano yan siya? Video. Video? Fertilizer. 발자국이. Papaanda rin siya doon sa palayan para ikatag siya dito sa basakan. Andun yung seedlings ha, yung ginawa namin nung nakaraan. Ayun. Yan. Ayan siya, guys. Para siyang Bermuda. Ayan. Igo Mickey, ah. Hanadul? Sambiki? Oh. Igo, how many hectare can plant? Eto siya, guys. Hindi ko alam kung gaano siya karami, ha. Ups, ayan siya, oh. Ayan siya, 300 pieces lahat. Yung tinanim namin nung nakaraan. May video ako nun, may vlog ako nun. Eto siya, ang matataniman niya, 1 1/4 hectare ang matataniman sa 300 na box. Yan. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. Eh, dito sa kabila, oh, tinaniman na. Oh, di ba? Ayan, papanda na si Lolo. 오빠, 할아버지 이제 출발해요. Kaba, 가자. Sushim. Ayan si Lolo. Mag-aabono yan si Lolo. Susundan ko pala siya. 엄마 먼저. 엄마, 왜? 이거 먼저. 천천히. 뛰어지 마. Mag-aabono si Lolo sa basakan. Hello, Lolo. Ayan, naggalat na yung mga abono, oh. Wow. Nagsisitalsikan na yung mga abono. Ang galing. Pati dito sa Punta rin dito sa katabi yung mga abono.
si Ma! Nakita ba yan? Layo. Alam yung pinagagawa ko. Ayan. Hello guys! I'm here! Ayan. Hello po! Hello! Tapos na ho guys. Ako gusto uri ko ya? Ah! Aja. Nag-aabuno kami sa Basakan.
Mabilis lang yung trabaho pag merong traktor. Next time na vlog ko guys, yung paano magtanim ng palay sa basakan. Hello guys, bye-bye. Yogi, bye-bye haja. Eka, uma tara jo. Yogi po. Ano guys? Bye-bye po. Welcome po. Please like and subscribe. Please. Hello guys. Please like and subscribe to our channel. Ayan, tapos na ho rito. Fertilizer, how many sack? 6 no so? Ay? I think 2 guys. 6 sack. How many kilo? 1 sack? 20. Yung 6 na sako na abono, 20 kilos yung laman ng isang sako. Tapos 6 na sako yung inabono dyan. 1/4 mahigit hektar. Almost 120 kilos yung naubos na abono. Kasi hindi naubos yung 6 na sako eh.